Henry M, ang lalaking hindi inuumaga. Pong personalan, kita po naghapot lang. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masuportaran asin masimbagan kan mga nanunungdan. Ini po ang hapot. O paano na ini? Nag-stricto ang gobyerno, mga tugang para dyan sa no labas, no vaccination, no labas policy. Ang pinagduunan ngunya na dapat mag-impunir kan mga iyan so kapitan. Ha? Grabe na ang trabaho na naman kang kapitan. Uyo, babantayan mo sa ibong residensya oral daw. Ha? Babantayan mo ang residensya mo, mga residentes mo, oral daw, tabi. Ha? Mahaga daw kitang reaksyon sa mga kapitan, adi. Ha? Ano daw ang reaksyon kan mga kapitan ka ini? Kamutabing nagdanangog niya ng mga kapitan. Ano po daw ang sa indong reaksyon? Mga tugang tungkol digdi sa no vaccination, no labas policy. Ihigpit da kan DILG. Tapunan ko daw si Director, si Director Anthony Noida. Mga tugang kan DILG. Kung igwa na sa indang direktiba ka ini, o kung igwa na ini ki-implementing rules and regulations, ha? Tungkol tabi mga tugang sa bagay na ini. Hello, good morning. Hello. Ay, naputol si Mading Salve. Nag-aapod si Mading Salve. Okay, sandali lang ha. Ano daw ang reaksyon nindo ka ini? Hello? Hello, good morning, Tabi. Morning, sir. Good morning, Madi. Ano lamang po may paglilingkod? Medyo iba lang po kaya iniduman sa vaccination, pero although sa kaiba sa bakong maraot ang paghapot, Tabi, Pading Henry. Yes po, no problem. Ano lamang po ito? Lalo na po bagangon yan dahil nasa pandemic kita. Nakapot lang po ako. Ang saro pong durukutan na harong. Pwede daw po mag-ataman ka dyan ng urig. Salbatana. Common sense mambagaan, Madi. Common sense na kung ang harong durukutan, dakulo na harong, di pagbabawal ang pag-atamang kiurig. Tana mamarong. Unless aday mamarong iyan na urig. Di ba? Exactly. Kaya lang po, pigtarama naman nga ni po, duman kang nag-resign na barangay Tano dati, tapos ibang mga pataraning, nadai ka dyan, Tabi, magkaagi urig, saan kinaganan mo kang urig? Kwarto ng gadgan, gilid kang arong, kang kinagan mo kang urig. Salbatana. Grabe man yan. Ako, Tabi, Pading Henry, makikiano po ako, tadaiman po, baga kita pwede mo yan magpapararuluwas, although sabihin mo, Madi, so tangkalan kang... Pwede kay Dr. Amana, na kung pwede i-visit niya po inidigdi sa Bigaa, hindi sa Purok 7 Ming nagkaagdig sa Tinago, sa property ni Pangitunan ang ngaran. Anong purok tabian, Madi? Purok 7, Tabi. Sana po ni, kasi matagas talaga ang payo kainin ng turig eh. Namamarong po, sorig. Namamarong po talaga, Tabi, Padiday. Ako sabihin mo? Reklamo kunda ipong na kukulugan na buot. Sabihin mo, so tangkal kang urig, Madi. Bading Ang Salve. kinagan mismo kang urig na pig-ataman, tugang ko, Tabi, Pading Henry. Sabihin mo, so tangkal kang urig, ibinugtak ng gad, kataning kang kwarto, kang... Ganoon nga ni po, Tabi, duman pa, di ba? Kuman nga ni siya tangkal, Tabi, Padi. So bakal lang po, baga. Bakal? Baka lang po ikinagduman, duwang urig, Tabi, Padi. Kumusta ka na ka? Nagrimaribok ba ka na urig paminsan pagutom na? At maaga pa siya nga Tabi, Padi. Ako baga, ano yung di banda sa Uruiraya? Ang ibang kumaon duman banda sa Ilawod. Ngunyan, siyempre po baga maagang urig, sige na iyang kiurugi. Paano ka pala, Tabi, Padi? Mga turog, Tabi, kaayan kaya. Ako nagpupi agad sa sanitary na kung po pwede i-check. Kasi aram ko dakulo na ang problema kang mga barangay kapitan na dakulo na ang trabaho. Kaya sa papaagi sa pamamagitan ni Henry Maceda, makikituyo na naman ang Mading Salve na kung pwede tauan, iyan ki na aliun an orig. Ako na possible. Okay, Madi. Taon man ang parang ano po ini? Pigiran na lamang yun sa barangay.
Actually, kung maano po diyan siguro sa barangay, alba ka po kaya sabi pa di aloy pa yan na proseso ta ako Tapi di bagang gano'n ni kapitan yan. Di ba? Mataram sinda ipo ako iwal ang ko lang sabi pa di ko so tama abo mo magparong kay mabata lalo man ang kataning mo abo man magparong idudukot mo yan ang orig anong klaseng tao igwa ka Purok 4 biga atabe? Purok 4? Purok 7. Purok 7 biga. Ang nag-atamang ki orig iyan tabi pa di ang ngaran ka yan na si Dudong na Abiera. Sige po, tayo paabot ta sa... si Sayan kagawad na in charge po dyan sa Kwan, kagawad on health lamang sa biga na in charge. Aram mo po lamang? Kung ang dait ko lang masyado kasi aram ko po dati digdi asa religious pala si Kuya Sam Aguilar so sa tuyang Aday naman si kagawad Sam wala naman baga day naman iyon na po dait ko lang yung sabi pa ang mga araw kaya ning bagay garo kaya man ini kang barangay asikason ta kundi sa sanitation iyan dapat ko ta sa city health office. Opo, siguro sabi pa di sa kadakulan kan piga ano kanyaon diyan sa uyang barangay meday na masyado na ang kada street. Sisi nga ng kapitan diyan sa Indo tabi, isang kapitan Indo diyan. Iyo tabi pa di may Henry Maceda na tiba alam mag-iling kasi abo ko po mag-ilawon kasi tabi magapadi ara mo man sa namagaan Purok 7 kan sa imong madilawon pagtala ibo niya ko itama. Sige po. Oo. Purok 7 kan biga Purok 7 kan biga. 7 tinago biga. Tinago ba? Pakitext mo daw tabi sa kuya madi ang pangarang giraray ta i-forward ko tabi sa sanitation, ha? Okay. Iya po. Okay. Salamat tabi. Salamat sa pagapod. Salamat na pula. God bless tabi pa di. Iya po. Thank you. Saka magadi. Ang pagkataman kaya kiurig mga tugang common sense man iyan. Maski anday na mamarong mga tugang may pigubugtak dyan na panguntra sa paro. Ano ini? Nangapodkaan. Ay disturbo talaga ang urig. Lalo kung ibugtak ang tangkal kang urig sa kataning kikwarto. Albatana. Kapitan, bata nakalibpangon yan si Lowens na bagong kasal. Ang advice ni Direk Edwin. Ang advice ni Direk, maglib ngayon, magpahingalo ka ngayon, oy. Ha? Ibo, sige daw ta. Hindi sinampin yung magasikaso kayo. Alam nga si Dr. Manny. Sakop ini kang Citybet? Sa sanitation talaga ini. Sige tabi. Ito tayo follow up tayo yan. Bueno, 15 bago magabot mga tugang alas 8 nin aga. Hapot. Ano nga nin hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Ay, sus ko. Anyway, mga tugang, ang Bareta may kinaraman po sa sarong lokal na gobyerno. Sa 3rd District, Canalbay. Mga tugang na linaog nin mga mahabas ang opisina po kan City Treasurer's Office. Yan po sa Ligao City. Pangyayari. Pirang milyon daw sunako Arawang ta daw mga tugang ang report. Kaya na Baretang yan ang detalye kay ba si Jimmy na salita. Jim, good morning Jim. Yes, salamat BBB. Konfirmado ang informasyon na nakaging Sabado mananggad most probably banggi. Linaog ang Treasurer's Office kan Ligao City. Sa lindong kan pamayo kay ni na si Ma'am Gina David ang City Treasurer and na-discover ini kaso hapon dahil sa iguanin na caretaker kay ni pag kaaga pig re-reparo pero sa pagkabanggi gabusan na ini nakapadlak ta BBB an makangalas dahil ta so main door pasiring duman sa mga opisina dahil man na distrungkar BP supadlak dahil man nin indikasyon na may rinang kaduman sa main door pero makangalas natatanalaog ang opisina dahil may establisher pa kung sa entry and exit point kan sospitsado
Ini ang informasyon na nakalap niya to mismo kay Mayor Pati Gonzales Alsua kung saan kinonfirmar kay ni na nalaog mananggad ang opisina kan Treasurer's Office. Ngunyan, padagos pa ang investigasyon kay ni kan kapulisan and actualmente nakakondusir na ni Suko scene of the crime operation suko kaso hapon gabos na mga empleados kana city treasurer ipinaapod kaso hapon pinagkuruanan ki siguro po yung girlfriend iba pa na pwedeng maging pasihan at nganing marisolberan an pangyaring ini digdi sa syudad kan Ligaw Tabi Bibi. Pirang milyon Jimmy so initial na findings na nawara? Pasado sa pagkipagulay niya to sa sarong investigador kan Ligaw City PNP, taday naman kita nag-penetrate, ara mo na sa pagkuhan kita kan health safety protocol. Nasa more or less 200,000 pesos. 200,000 pesos. Ang good news Tabi Bibi, subol, pasado kay Mayor Pati Gonzales Alsua, kung saan pag-abot sa ngaran na Bolt, gustong sabihin, kwartahan yaw dyan. Tapos pipa sigurong marahay. Dahil man ang basta mabuksan. Dahil man ito nabuksan tabi bibi sa Bolt. Ini kwartang si Vlog. Kumbaga sa mga koleksyon ini sa sidulag siguro, police clearance, iba pa. Yun ining nakuha. Pero iba pa, may mga kumpay na may mga follow-up pa. And ngunyan aldaw, hilingon sa iba pang mga opisina. Kung igwa pa indikasyon na kapenetrate pa ini sa iba. Pero kaswapan sa initial na in-report kay Mayor Pati Gonzales Alsua and sa pag-reparo man kan alkalde, negative man danin iba pang opisinang nalawag. Target man sana talaga sa Treasurer's Office. Iyo. Pero Jimmy, napaisip ako duman sa sinabi mo. Kung tamang pagkadangog ko sa imo day kisinyal na dinistrongkar so pintuan. Amo man nga ang palaisipan sa kuya. Ano man nagari forcible entry na ginibo ang suspetsado. Paano siya nakalaog? Ayan nga ni anapot. May naron one city hall baga nakagi ka na digdi sa city sa Ligaw City ampangan kan syudad City Hall. Aran suluma. Suluma. Iyo. Ang treasurer nasa kwan? Nasa garo second floor? Ano rin? Ano si Treasurer's Office? Paday, sa gari sa baba? Sa baba? Paglaog mo sa right side, tama? Yo. Ngunyan. Kung sabihin mo, Jimmy, nakalak left ini. side? Sa left side, nakalak ini. Nakalak, natural, nakalak. Ang nakalak sa Treasurer's Office, may mayor na napirtahan so City Hall na supposed to be duman siya maagi wala man inda kung sa iba pang agihan digdi sa likodan puros na kudal ito. Okay, ang lock sa Treasurer's Office separado kan lock sa main door sa mga pintuan kan City Hall. Si Vlog ang kada na may pinapadlock. Sabihin halimbawa nakalock man ang mga pintuan mo sa palibot kan City Hall, so si Treasurer nakapadlock pa kada opisina. Pero di man ito kinailingan nga yarin out so kandado. Arok sa nagkataon, wala na sa 200,000 more or less. Wala manin pa pagka indikasyon in forcible entry. Ngangalasa naman talaga ang pagkawara ko niyang kwarta. Sa district, tapos ngangalasa na baga? Ngangalasa naman talaga. Nawara sa kwarta, di man kinaglaog. Sabagay, dahil ka naman mangalasta, nagdadalaga na auto nga ni nawawara ang prino? Sabagay. Buda ni ba nga na mga rakulaon na mga kwan, baga? Nagkukurulang sa kwarta? Pero palaisipan yan, Jimmy, mananggad, siyempre, anong tsurya kang pulis? May initial na tsurya? Wala pa man tsurya. Damada, depende, hindi naman sa iluluwas na mga kuhan kan datas na nakuha man kan suko. Oo. Kaso rin na-discover ini? Kaswapon nga ni. Kaswapon na-discover. Anong aldaw-daw ang posibleng nawara? Sabado, Biyernes may laog, Banggi, Sabado. Pakingalason man na di. Pakingalason nga di. Kung nataday binugtag sa... Yan ba, ang aram ko ka yan, alibaw ang ayan na, di, yan baga sa Treasurer's Office na nagabayad kan mga taxes, di ba? Gabos-gabos na business permit, etc. Di, may kahira ka yan na nag-receive, di ba?
Pagkatapos kang gari, pwede mo unang isaray sa vault para sigurado. Sabi Nato, sa'yo ka nakasaray sa- ini. Sa luwas kan vault? So kauron kong pulis, sulong-sulong daa. Sulong, sa sulong-sulong. Anaram kong sulong-sulong, salong. So, sulong itong salatosuntag ng salabatada. So, Salong, dako. drawer, nasa drawer. Yan, drawer. Ding kandado sa drawer lamang. Yan ang daita pa. Sabi ni Mayor, kauronan mo na sa nangyay sa treasurer, Treasurera. treasurer. Eh, mapiritan kita kayo ni taon-taon na malaog sa Pero patabo ko. balaisipan man talaga, buna natin, isus ko. Pagabot ba ka sa kwarta, dapat, didepositolusan sa vault. Unless na dahil para bukas kan vault, yan, baga nakakaisi kang numero kan, limitado, na tao. Ama. Diba? Oo. Takon sa sulong-sulong, kung dahil pang kandado sulong-sulong, baka naulog. Dahil na ako makasimbag ka. Alatang ko, taon ko na sana. Basta, sumindor da. Pag siguro ni Mayor Pati Gonzales Ulsoa, sumindor, intact, dahil ki-distrungkar. Oo. Pag sinabing intact, nakakandado. Nakakandado mang giraray. Paano nakalawag ito? Parang, Jesus, ka ba ko mag-conclude? Pero mapaisip ka talaga. Sa'y naglaog, sa'y nagluwas. Oo, may linaw. May... Abok ko rin mag-conclude ta. Dipinsil na. Kung di marinaw so kandado, paano? Di ba? May something. An-establish niron ko digde. So, kandado kan treasurer's office. Kung dahil man ito na distrungkar, dahil man possible entry duman, sa'y nag-agi. Onid Jimmy, may validong observador si 1098. Oh. Data ngaya deng CCTV, should deng CCTV ang treasurer's office. Yan ang hapot. Hindi ko makataram pakaan. Hindi mo nahapot si Mayor so kung may CCTV ang City Hall. May point din si 1098, di ba? May point siya. At mananggad ang CCTV dyan. Kung may CCTV dyan, pwede mananggad na madali makatabang. Di ba? Pero sa paglaog-laog, baga wala mang aram ko kay ito, may CCTV inda ko sana pero baka nagkararaot na. I-double check mo daw. Double check ko. Double check mo. Taday kita makasabi kung igbaw dahi. Tako naraot, automatic dapat iyan, for surveillance purposes yan, dapat iyan, piperahay tulos. Lingon ko, kung nigwang CCTV. Kung dahing CCTV, nata dahing CCTV, syudad bagaan. Lingon. Kung i-verify mo kung may punto ini na paradangog ta, matibay yung observation niya. May point siya. May mga bagay na dito na iabot kan sa tuyang isip. Yes. Iabot sa tuyang mga taga-dangog. Iabot kan mga paradangog tang ideya. Bili, gusto ko ay arog kaan sa mga paradangog ta. Sinyalis na ining nawawara na kita nin nagluluyan sa tuyang isip. Bata, nagluyan na tayong isip ko. Birthday na naman ako sa Miyerkules. Nagluyan naman talaga. Di bale, basta ang pamarong taday pa. Okay pa, buda pag namit. Di bali mawara ni isip basta ang pamarong pag namit. Okay pa. Ayan Okay. na Pipe. Nakulo ng follow-up ko digday. O Sige. sa Piyudoran. Nakulo na problema para sa Piyudoran. Jimmy na salita. Taon-taon naman. Jimmy na salita din si Jimmy nyo. Salamat, Jimmy! Sa report, hali po dyan sa luwas. Pipa dumanang ko tabi sa Purok City kan biga aso mobil, tabi mga. Pipahanap ko so, kunday si Kapitan, si Committee on Health sa barangay. Iyon sa tuya na napo na natungkol duman sa concern na ito. Kaya naman ang kambarangay, di ba? Ate Babes? Naranan ako. Ay, di man kapilyido. Nakul na kong Babes na midbid. Sa koon na yan. Hindi, na lang man i-off there ta kapag upload ko nagprograma ko. So, itong tig-report. May tataram ka sa kuya na gari sensitibo. May, so, itong issue sa CCTV. Oo. Ba't may CCTV tapos dahil naman nagana? Kaya nga sabi ko kay Jimmy, sabi biverifyan mo na ni Jimmy. Kaya hindi. Matalas ba ka? Para karantas si CCTV tapos pag may araw ka na incident din, mataram dahil mo nagana para Dakulang ka 200 more or less sa 200,000. Ako sa tanang buhay po, maski ang bangko ko, pa ako nakadeposito ki 200,000 sa bank account ko. Kaya nga dapat araw ka safe talaga siya.
Iyo baga. Kasi mga negosyante din man nagkakaroon na po ng kwarta sa araw nila. Iyo. Pero tako sa sulong-sulong bubinugtak, ay may problema talaga. Saka, din sa job. Kamo, may sulong-sulong ka dyan sa arong mo. Hindi Ano mga sulong-sulong mabibugtak dyan? Mga toothpaste, mga lipstick, Kaya nga, mga drawers, mga kung ano-ano, mga undergarments. ang point is, siyempre, investigahan nila. Iyo. Tapos, may CCTV. Sasabihin nila, sa CCTV lang gana para out. Yan ang i-verify ta. Yan ang i-verify. Kaya nga, dapat mangaroon kayo ng mga, talagang, situate lang basta gagara na talaga ang CCTV. Wala, di ba? Dapat may nagbabantay sa CCTV. Iyo nga ni. Ay, relax lang. Dagit ka garing eh. Okay, no incident, di ba? May CCTV lang nga. Masasaway mo lang ng CCTV kung sila naglaog. Iyo, ta. Ayan, pera kang nakarecord dyan, may naghihiling sa screen kang CCTV. Mailing man yan. Ano kung nakadulag na? Kaya nga ni, dapat iyan talaga ang pag may CCTV ka sa mga public offices, may nakabantay. Parang, di ba natin na may CCTV terminal. The point is, sila nagbabantay kang CCTV. Iyo po. Tapos dapat may nagra-radyo kaya na araw kini. O si Oto nga araw kini. Kaya. Kaya man, opinion yan. Yes, opinion man. Sandali, makimaraot dyan. Yo. Okay. Nagbilong ka na naman na. Salamat po. Happy New Year. Okay, Yair. Okay, bye-bye. Chat babe, sige repermi. Chat babe, sige repermi ko na ano ko na rin, Jing, ngari. Kuna ko de peto na. Garap akong karigos. Hello, good morning. VP, good morning. Good morning, bossing. Opo, makangalas man itong report ni Jimmy. At ako nga, napaisip man akong maray. Kung baga, wara lamang ng trace na Oo, possible di ba? Tang source niya mismo si Mayor, ano yan, Pati. yung Oo. tapos, tresurero yan, dapat unsecurity yan. Maray. Iyo, ako, agree ako dyan sa Ano yun Mayor. ang pinag-isipan dapat yan eh. Oo, baga. So, baka Yan ang daw, kwan. Diyan nag-aagang kwarta. Diyan ang kan eh. Diyan ang ngimot kan LGU. Sa bakit pag-aagang baga, kwarta. tama. Oo. Baka daw, VP, hantig bayad naman sa tresurero, Bitcoin. Sarabayan ka. Wala trace. Oh, ito. Ano to? Oo. Okay. Kaya oto si Jimmy mapalo pa ka ito. Kaya po makaurong si treasurer. Thank you, amigo. Salamaton. Namaray mga tabi sa ano yan di ba? Ay nako. Anyway, si Manong Rick, may reaction. Hello Manong Rick. Man reaction Ay, million, tama, nalingawan mo na sa mga kapitan. Ano? Nalingawan mo sa hapot sa kapitan. Iyo nga ni, may nagtigis sa kulang kapitan. Magabat na sa hindi ito. Bada pigahalat ko ka ta, kama iling lamang. Ay hagadan ko daw reaction si Kampare. Apodan ko daw si JP Lee. Yeah. Di ba? Thank you. Yeah, good. Okay, thank you pare Salamat na. Tama. Sabi ni si punong barangay Joy Bahoy nag-text. Sabi ni Kapitan Joy Bahoy, medyo magabat na trabaho naman iyan para sa mo. Pero kay puhan ming sunodon, direktiba iyan sa gobyerno. Baka kami man kasuhan kay dereliction of duty, ayaw na nga ni iyan. Bata, sabi baga ni Presidente Rodrigo Duterte, mga tugang, pag ano niya po kanjing, pag nagparatagas-tagas na ang payukan bakunado, aristohon da nindo. Saan may kunkunyan sa karsel, basta na ariston yan. Sabi nga ni Noel Manalo, dapat nga igwayang ki executive order. Bako nga iyan na arog sa nakayan yan sa IATF. Adi, pipaagay dyan sa IATF yan. Kaya, alam ko na, tapudan ko daw si Pading JP Lee, board member JP Lee, hindi ko nakaabot na sa iya ini. Ilo pa maray na agatabi. Apo, pade pasensya ka na tabi gliding upon ko sa imo, nag-programa kaya ako, pagdidiskutir ko ngunyan, so, siguro aram mo na ining direktiba ni Presidente Rodrigo Duterte bagabuda kan DILG na, so mga bakunado, bantayan kang kapitan? Yes po.
na magluwas, buda magparatagas-tagas da ang payo, aristohon kang kapitan. Ika po bilang pamayo kang liga sa probinsya Canalbay, ano po ang gari initial na reaction mo kay ini o feedback sa imo kan sa imong kapatabi po ng barangay board member JP? Okay. Siguro na iling to na increasing baga po ang case kang COVID, lalo na po ang Omicron na virus. Iling to na dapat na ano. Opo. So, po sa barangay, lang po bilang tupad po kang tunggumot pong kautusan kang national government and sa tulang LGU. Opo. Siguro nailing ko na ang Legazpi naman, medyo alam ko naman baga po ang vaccination rate. Iyo. Oo. Sobrang 50% na rin po. So, na dito naman lang na dito nagpabaktin, siguro pigano talaga sa mga barangays na identify na muna siguro kung sino sila yung nagpabaktin. And continue ang program po ng City Government of Legazpi ang pagpabaksin sa mga studente sa DAIPA. So siguro, ang mga sa mga barangay, inganyo tapos siguro po ang mga studentes na magpabaksin. And also tawan tasin ng mga schedules na magpapenda. Yeah. Magayon tabi pa na suggestion mo na imbes na nga niya di pa man bagay na ginililuwas ki guidelines kung paano talaga yan ang pag-aresto o whatever ang paghigpit sa mga bakunado. Magayon ang punto mo na i-encourage na mo na kang kapitan sa mga pang bakunado na magpabakuna. Adi? Opo, importante kasi po ang listing na kung sisay po sa nagpabaksinate. Kasi may kopya naman po ang mga barangays. And alam ta naman po kung sisay. And siyempre siguro, pag na-identify na saka na lang po kita magpabaksinate. Para i-bayan mo kung sisay, mag-remind sa mga nagpabaksinate. Ay, gusto sabihin mo tabi pa identified kamo sa barangay, may lista kamo kung siyang bakunado buda bakunado, tama? Mostly po, Mostly. po kitang kayan, initial list rin. Kasi lalo na po sila nag-aagisan sa tuyang mga barangay. Kasi kumbaga po na vaccination po sa tuyang mga barangay. So sila nag-aagi dyan po, iko talaga kita. And siyempre sa iba, hayaan po ang mga sa tuyang mga barangay health workers para nag-iikot po, para at least check on po ang mga vaccination. Iyo mananggad. Takong most of the barangay o kamo tabi sa barangay, may listahan ang kadaklan, pwede man ang ganaw, ini, bako pala ni bakunado, kauruna na nindo. Bako yung ka? Yes po, tama po. Diba, encourage. Buda, aramon kung natahabo magpabakuna, at least may feedback mechanism kita. Opo, tama po. Siyempre po, niyaon dyan po. So, pagtak, niyaon po dyan. So, fear, na kung ano po mangyari, dito po maiwasan yan. Iyo And po. siyempre, may lalo na po sa may mga comorbidities, may mga lalo na po may mga namatian po, na siyempre, one rin po na pagpasabot, lalo na po sa mga medical profession or medical field po. Iyo. Support. Although, duman baga po sa direktiba kang Presidente Buda, sabi ni si Vaccine Czar, nailing ko sabi niya, Buda, namin siyang kan DLG, may mga tao talaga na dahil pwedeng bakunahan. So ito data, exempted talaga ito because of the mga unusual na helang na talagang dahil pwede tinang bakunahan. Opo. Oo, okay. So with that po, tabi, board member, may nailing na kamong direktiba kung paano po nindo impose ini? Aside from magayon mo pong suggestion na kauro naman sa mga bakunado, in case na magsayuma ini, na di magpabarako na talaga, may nabasa na po kamong guidelines kung paano pwede implementar nindo sa barangay? Medyo wala po pong nagbaba from the LG kung ano pong guidelines and from the LGUs. Pero po, siyempre, pag nag-iwan na po, dyan po, so talaga, Iyo. Stricto na po talaga. Iyo. Dakulo na kamong trabaho sa barangay po, sa Tokhang, po ano pa nga, kadakul Yes po, marami na po. Bako dahil ni masyadong kwan sa barangay, sa iling mo? Bako dahil ni masyadong, grabe ng gabat na obligasyon pa kan nindong mga punong barangay? Ay, aram talaga po na, medyo 2 taon na po initiga, Tupunta ng COVID, nagbagyo, medyo na rin. Pero, sa barangay, barangay officials, nagiging talaga po kita. Ito may visit din. Pero, sapapan po, na lang. Yeah, opo. Okay, medyo nag-feed up and signal mo, BMJ Pili. Pero, sa pag-ikot mo po sa mga barangay, lalo na sa Legazpi, buda sa feedback mo po sa kapwa mo, Kapitan,
Ano po ang garo general, I mean, kung igwa kang feedback, garo general sentiment, kung natata ang ibang tao, hawo magpabakuna, maski di man ki problema sa sindang salod, masyado? Okay. Siyempre po siguro naon po duman so sa health ninda na pag nagpa-vaccine bakuna sila may mga epekto. Oo. So siguro may mga comorbidity kaya and mas dinarog ka na kurang na naman yung mga dahil naman kumalawat kaya apektado. So siguro baka po yan sa mga normal na sa mga barangay. Oo. Ay, hello pa de. Madalang video nag-feed pa ang signal mo. Apo. Sige, pakitry daw po giraray kung okay na. Apo. Siguro po medyo okay na po. Sa mga medyo may ang dipisil po. Pero sa mga kadipisil, sa mga residentes na po na may mga health condition na po na muna nila magana and sa mga dahil nagaluwas talaga, hindi na po magluwas. Ito po so talagang dahil bakuna. Pero po, nailing sa mga working group, yun po talaga ito so medyo maray po so and also sa mga lalo na po maski sa kaatian dahil medyo okay na rin po. I see. Okay. Sa Legazpi, kumusta pa ang feedback sa pag-ikot-ikot mo? Sa Legazpi po medyo siyempre maray man po so feedback sa pag lalo na po sa vaccination. Naling mga po sa record rin ka na launch rin po kan sa tulang na office. Maximum po so di ba? Sobrata nang nakuaso herd immunity sa satuyang syudad. Nakuha na po. Kaya nasa booster shots ko niya ng konsentrasyon Nasa proseso na nga po ang mga na pambarangays po. Nasa booster na po. Opo. I see. Okay. O salamat tabi pa din sa pagsimbag mo kanapod ko ngunya na aga ha. Aram ko na busy ka ban ngunya sa pag-ikot-ikot sa mga barangay and from time to time po may mga kwan kay puan may ang opinion mo bilang pamayo kang liga ng mga barangay tabi. Salamat po. Thank you so much. Mga tugang board member JP Lee, Siyang presidente kan liga ng mga barangay Salbay as in po digdi sa Legazpi. Siya manggiraray ang vice presidente niya si Maing na Santillan. Kagawad Maing Santillan, iyo po ang nakatuko diyan sa sangguniang panlunsod mga tugang kan Legazpi. Okay? Sandali lang Day nang gana daw sa CCTV amigo, ang gana diyan so Tuy Rain, kung nagluwas naman sa isip mo Good morning, tabi sa imo. Apot ko, kung arog sa kong namay namatian, di ako mapabaksin, di pa ako pwede magluwas. Arog ka ini. I-clarify mo po kung namatian mo ta. Kaya nga ni baga po, so pag may vaccination baga po, ang A2 category, iyan baga po, so senior citizen, as in may comorbidities. Pag sinabi pong may comorbidity, ika po sa may helang. Ang advice mo po, ang ibon mo po, maghagad ka po ki-advise sa doktor mo. Di man po na yan, arukan high blood. Ang high blood, pigbabakunahan po yan. Diabetes, pigbabakunahan yan, di ba? Di ko lang ma-explica kung anong klaseng extreme cases din sa rong persona na di po siyang bakunahan. Doktor po nakakaisi ka yan para po i-certificar. Now, kung bako kang bakunado, oras na maghirigpitan, ang sabi, tutugutan na ang magluwas ng bakunado kung essential. Pag sinabing essential, ay bakal kipagkaon mo, ay bakal kibulong, mga saod, etc. Pero kung lakaw-lakaw masa na sa luwas, dahil ka mang kibang tuyo, na bako ma-essential, dahil ka po datutugutan na magluwas. Iyan ang sabi duman. Kaya lang po, bago pa yan masyadong klarado, dahil po kita implementing guidelines, kan sinabi po ngayon, kan DILG, base po sa suggestion kang mga vaccine mga cabinet secretaries as in po sa final na guidelines na iluluwas ang interagency task force. Hello? Hello po. Yes, good morning po. Good morning po. Mahapot lang po ako. Sa po ano schedule kang booster shot? Ano po? Ano po, ma'am? Booster. Ano po? Sa po ano schedule kang sa booster shot? Mapa-booster ka po? Opo. Madali lang uni po ang kung mapa-booster ka, dumumang ka po, madam sa LC3. Ngayon? At sandali lang tayo din ko muna sa kwan klarong ko para day ka masala.
Tagalig ko sa Pacific Mall ay nangani ito. One. Taga saan ka po, ma'am? Dilam sa Ligaspi. Legazpi. Sa Pacific Mall tabi, maay, wala. Sa kwan po, sa LC3, may booster po ngunyan. Bukas. Ang pang-booster po, AstraZeneca, Moderna, Buda, Sputnik, Gamaleya, Sinovac. Bukas po. Ay, wala pa pong schedule para bukas, ma'am. Wala pa po. Sa kwan po, sa MPNE, sa Barangay Hall kang Arimbay, igwang booster ngunyan. Hindi po lang ako sa may, Saan po? hindi sa Barangay Banyadero. Doon ka na po sa LC3, ma'am, kung mapabooster ka po ngunyan aldaw. Kaya nga pang-booster duman, AstraZeneca, Moderna, Gamaleya, Buda, Sinovac. Sinovac. Apo. Ang time po, 8 to 9 a.m. onwards po. Hanggang alas 5 gayon. Oo. Sige, salamat po. Okay, Salamat. sige Okay, po, okay. welcome. Alright. Mga tugang, iyan tabi ang boses kang utaw. Ang boses kan utaw. Vox Populi. Vox Dei. Ang boses kan utaw. Ang mga baretang yan, hatod tabi sa Indo kan mga minasunod. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. Tando ay ginto, ibang ginto. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ando sa iba. Sa Diatabs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-Diatabs ka para hindi na dying inside. Diatabs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Magaling pero di mamahalin? Buti may Surf with Active Clean. Galing yan ang mahal. Surf at ay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing yan ang mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Pabili ng vitamin C, yung abot kaya ha. Tsaka gawang Unilab. Ma'am, United Home C-Tab. United Home C-Tab. Abot tayong vitamin C na gawa ng Unilab. May sukli ka pa. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Mare, alam mo ba yung DSWD Kalahi Seeds? Narinig ko kasi na pinag-uusapan yan sa Barangay Hall. Ang kapit-bisig laban sa kahirapan, comprehensive and integrated delivery of social services ay isang programa ng Department of Social Welfare and Development na gumagamit ng estratehiyang Community-Driven Development o CDD. Ano yung CDD na ginagamit na estratehiya ng DSWD Kalahi Seeds? Ang CDD ay isang paraan kung saan ine-empower ang mga karaniwang mamamayan na lumahok sa pagtutukoy, pagpapasya at pagpapatupad ng mga proyektong pangkaunlaran ng kani-kanilang pamayanan. Para sa mga karagdagang impormasyon, bumisita sa website kalahi.dswd.gov.ph. Sama-sama nating itaguyod ang CDD sa buong bansa. Magkalahi tayo, Pilipinas! Ikaw at ako, tayo ang mga bayani. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika. Parado ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for kids yan. Sarap na sa orange, yummy, banana. Lemex Sa ubo ng baby pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex lagundi for kids na. Basta lagundi, Lemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Sa oros ay nakuna siya na naging mo ipapadagos mga marahay niya na obheto kay Kap J. Pili kabus may marahay na futuro kay Kap J. Pili maugma mga ligaspenyo syudad ka ligaspi si Kap J. Pili handang magsilbi Kap J. Pili, dedikado servidor si J. Pili. Tinatabangan niya gabos Kap J. Pili. Para sa Legaspeños kay J. Pili, serbisyo na matanos. Kap J. Pili, handang magsilbi. Kap J. Pili,
Ang health tip na ini, hatod sa Indo kan ATC Vitasync. Dahil sa COVID-19 na sa tong kinakahampang, ini nagparealisar sa tuya na daing mas importante kundi ang pagkakaigwang marhay na salud kanawak, asin makusog na resistensya, pangalagaan ang sa tuyang sa diri, magkakan kitama, mag-ehersisyo, iwasan ang mga bisyo, imantinir ang healthy lifestyle, mag-inom kay vitamin C as in zinc sa Oroaldao, mag-ATC Vitasync na sa Oroaldao. ATC Vitasync sa presyong abot kaya, 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Age para mas suabe ang hagod nito. Ginto Barrel Age Gin. Ibang gin to. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Age Gin. Drink responsibly. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dain na kaipuhan mamili pa, mag-Biogesic. Magasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Kung Joey Ikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa kato. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BIU, salamat libreng tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tung naresibiya, mga tabang medical, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibokan mabuot na kongresista. Kong Joe. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Every day sa bahay daming activities, kaya breakfast pa lang, give them champion energy. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Help champ start your day with a balanced diet, healthy lifestyle, and an energized, nutritious breakfast with Milo. May winning combination ng milk, champion energy nutrients, at Choco Multisarap. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Helps you jump start your day, Milo every day. Mag Milo breakfast every day with a balanced diet. Tabang para nutritious and breakfast. Harapin ang hamon, mga true heroes. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion on. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Para kay Ralph na napuruhan ng boss, kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi, at syempre, para sa'yo, Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Mga tugang panagos kita ngunyan sa mga bareta, ngunyan pong pag-aaga.
nanindugan po si Presidential Aspirant Vice President Leni Robredo na dapat po dakupon o aristohon o higpitan ang sisay man na bakunadong Pilipino dahil daw tabako mang krimen ang anday pagpabakuna. Sa iyang simanal na programa sa radyo na B. Servisyong Leni, sinabi ni VP Leni na ang dapat tawan kinsentibo ang mga tao para maengganyer sinda na magpabakuna dahil sinda matatawanan nin dakulang proteksyon laban sa COVID-19. Sinabi ni Robredo na para sa iya, kinakaipuhan daw na pag-isipan, asin dapat na pinag-iisipan, asin bako na dadakupon o aristohon ang mga personang dain nagpapabakuna. Sa yung tinawanin doon na dapat daw positibong approach may kinaraman digdi para ma-enjoy ang pribilehiyo may kinaraman sa siring na bagay. Enot kay ni kanakaaging taon, ipinaglansar po ni VP Leni Robredo ang Vaccine Express para masuportaran ang mga lokal na gobyerno sa pagpapabakuna. Ang mga nabakunahan sa iraram kan sinabi ng programa nakakaresibi ng hygiene kits na naglalaman in face mask, wet wipes, cotton buds, asin paracetamol hali sa Office of the Vice President. Dahilan digdi dahilan sa padago sa pagtaas kan kaso kan COVID-19 dahil sa Omicron variant na pagkasunduan kan mga Manila mayors na magpasa nin sarong ordinansa naglilimita sa pagluwas nin mga harong kan mga bakunado asin pinalawig ini kan gobyerno sa bilog na nasyon asin pinagasabing pwedeng aristohon o dakopon ang mga punong barangay ang sisay man na masuhay sa kasuguan na ini. Para kay VP Leni, dapat na magkaigwa daw kay mass testing asin isarong central contact tracing app na dai magapalawig o naiyoan magpapalawig sa pagbabakuna bilang pagsimbag sa pandemya. Tinabanin doon ni Robredo na ang mahalaga ang makapag-test ang mga tao lalo na ang mga may helang in COVID-19 para dahil na magpahiling o kaya para maaraman tulos kung ini may sintomas o pigaapod na asymptomatic. Sayang tinabanin doon na sa pagi kay ni mas lalong mapakusog ang isolation asin siring man ang quarantine procedure para sa mga exposed sa helang. Kung kay Robredo, dapat po na dahil na pagdebatehan ang pagkakaigwanin mass testing dahil 2 taon nang pinapatios kan pandemya ang mga Filipino. Sinarin ni Robredo na dapat aram ta ang prioridad. Asin aram ang pwedeng gibuhon na dahil man pwedeng isugal ang buhay kan mga kababayan sigon sa Vice Presidente. Mientras tanto, balikan ta mga tugang ang report ni Jimmy na salita. Hali po dyan sa luwas. Jim, good morning, Jim. Come in, Jimmy. Pasok, Jimmy. Alright. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Sabi kan texter ta, tama man ngaya po si VP Leni. Yan, sabi po yan ni 9004. Sabi ni Kapitan Toy Barajas, wala man kay ibang maginibuan mga kapitan kundi ang mag-comply. Pero ang gabos na irarason kan tao permi ng essential ang tuyo ninda sa luwas. Yan. Yan ang challenge yan kung paano mo mga tugang ma-check na essential ang tuyunin sarong persona pag naghihirigpitan. Magandang umaga, Kuya Henry. Magpapatupad din po ba dito sa albay ng no vaccine, no labas policy? Ang tugon nga ni po kang presidente, iyan po dapat nationwide. Nationwide. Balong kung ikontak tabi si Director, aputunta si Director Noida, kan DILG, kung may linuwas na mga tugang na direktiba, tungkol po sa bagay na iyan. Nationwide po yan. Kaya ipapasunod na iyan tabi sa buong Pilipinas. Makulang salbay. Henry, paano kung may maintenance na bulong arog sa mong magago, may maintenance sige sa mo, 2 na nagpabakuna, uni pareho paralyzed, dahil nakakalakaw. Iyan sana. Kaya po, kung medyo may agam-agam ka mo tungkol dyan sa mga bagay na iyan, konsultan po ng doktor nindo. Ayan po ang pinaka-the best yan. Consult your doctor.
Maray man po natawanan ng trabaho ang mga barangay kapitan. Tadigdingani sa barangay may daay man nag-duty ang kapitan. Concerned citizen. Salamat. Sabi ni James, Anonymous James, an maray kaan mag-survey sinda sa barangay kung sisay ang bakunado o bako bakunado para mas accurate dahil bako man gabos na nagpapabakuna sa lugar arog kan daraga may mga daraginyo na nagpabakuna sa Legazpi saka sa ibang lugar kaya pag sinorbiyan kada barangay mas mataas ang percentage kan bakunado na pero de makautik ang mga residente kan barangay hanapan ki vaccination card and picture survey. Anday ki vax card, siguradong bako yan bakunado. Kaya ma-identify talaga ang bakunado o bako bakunado. Yan. My 2 cents. Yan. Sabi ni Anonymous James. Reaction. Hello, good morning. Good morning, BP. Yes, sir. Artini, sige ko lang. What if pumugtakan mo incentive na dali magatupad ang mapabakuna? Hinda ko sa perila. Aha. So, kumaga, katupad bagao. Tawag yung incentive to mga trabaho. Ngunit, trabaho mo, magpapaktin ka sana, tawang ka. Iyo. Ang suggestion baga ni Vice President Lene Robredo, gari may insentibo sa mga bakunado? Kaya, iyo nag-ibulugod. No. Iliunin lang kung siya ang mga day na mapakunahan. Actually so, pare. Mga tigapot na laylayan. Saro yan sa mga rason kung nata makaskas na mako aso ano yan, so herd immunity sa NCR ta. Sa mga LGU baga nagtao ki benefits naman sa mga bakunado? Kaya pag kung may mga discount sa restaurant, di ba? Itong itupad. Sa dole. What if kung yan ang insentibo kang gobyerno? Yes. Tanganin, makaskas. Siguro, sa kuya, point of view ko lang, siguro, teka na magdoon taramon. Opo. Yeah. Iyo baga. Uda, yung mga... Sige, Miguel. Yung mga BB, tanganin, pasimblong talong lugod nakita mong karakupan. Baga. Ako sa linggo, may ribok ini. Siguraduan. Di ba? May ribok ini. Sa tupad, kapag mo nakatawag ka 5,000. Iyo. Pero sa Naga daan, ko lang sure pare, kung sa Naga, nag-imponer si... Pero ba ikaw kung nabasa na pigbawalan maglog sa mga bakunado? Actually, kasuhapon, may nagtaram sa kuya, sa Saudao, tinaramanan sila na ang mga hati, magputo niyan dahil ako ito blao. Ang rin? Mga hati. Mga aki, sa Saud? Sa Saud. Kaligaspi? Oo, sa Ligaspi. Okay, ngunyan. Natadaan. Doon baga so direktiba ni Mayor, piging bako man talaga may imposition kundi piging ganyan so mga Legaspenyo na so 11 years old below taday pa man kibakuna, day mo na magpararuluwas. Baka aro kayan sa punto. Ayun, nagwara-wara amigo. Medyo nagpuputol-putol na sa imong signal. Nawara ang signal ni Noel Manalo. Hay naman daw itong lalaking ito. Selling mo tabi Architect Leo Del Rosario. Hay naman daw ito si Noel. Sa mga ata nagwara-wara na naman ang signal. Sign po ang schedule kang booster shots. Sa LC3 po, may booster. Sa LC3. Okay? Tama iyan Kuya Henry. Dami pang matitigas ang ulo na ayaw magpabakuna dito sa amin. Kapitan namin di man naglilibot sa nasakupan niya. Walang ginawa kundi mag-cellphone mag-inom. Tama iyan para sa kapitan na tamad, may gawin naman. Yan. Okay. Madali lang ta. Bago kita magkuhan. Hello, good morning. Hello, BPRT ni. Yeah. Dapat kasi pag-implement yan, if ever may implementation niya, especially, alam mo may degree sa tuyan, locality, dapat siguro doon. Diba? Kung may rules and regulation, saka mag-implement. Pag gusto kong typical na matara pa sa agad, kaya na pwede magluwas. Iyo. Magpipigari yan. Diba? Magkakakaw sa iyang kiriribo ka. Alam mo kaya ko, may magkakasabot ako. Dara ko sa atis ko. Kung mag-iiriwan. Yes. Kaya dapat, ang yan ang number 1 na po yun na kung itang rules and regulation, hindi ko na magparatararam. Yeah. Habang day pa, magpabakuna na. Tama. Saka yung pag-laptop ng ikaw na dahil ka na pwede magluwas, pwede ka na magluwas. Okay, salamat tayo. Mabuhay ka. Thank you so much. Mga tugang reaksyon, mga tugang ali po sa mga pagbasa kan mga text messages.
Ngunya na Boses pagkaaga. kan utaw, Vox Populi, Vox Dei, ang boses kan utaw. Alright, sige, sandali lang. Try ko na po dan si Attorney Noida. Bata day ko na text ini, bigla unta daw. Ako di aram ko busy ini. Ang Regional Director kan DILG. Tapos kun may guidelines na para dyan sa mga bakunado. Bata Lunes ngunya, nagmimiriting sinda pag Lunes. Baka, day ko kaya siya na text. Itry ta lang na makaoron. Iyo, pag man din nagmimiriting ini. Mga tugang ang DI and mga maski sa mga government offices at tabi tigdi po mga tugang sa wala ringing ang number ni Attorney Noida, Director Noida kang DILG taputunta. Basta yun na yan so habang dai pa iyan naghirigpitan mga tugang di magtaga o kuha na kita. So talaga magpabakuna, respetado mi po kung kung natabo ko magpabakuna, kaya lang yung lidat, yun yan, tabi, may mga, kung maghirigpita na, igwa tabi ki restrictions, ngunyan. Anapon mo so nangabas na dahil nagpasuruhay, kung sa'y nag-agi, sa'y nagluwas. Si Mrs. G pala, may reaction ka sa bago. Mrs. G, good morning tabi sa imo. Madali lang ta. Piga pahanap ko so kagawad sa bigaa. On health, in charge kan health sa bigaa. Utong concern sa tangkal. So kadakol kita dapat solusyonan ngunya na aga. Tama si Lenny. Nyata aristaron bako man kriminal. Lao maninda so mga tao, day man piga tao, madako lang maabas. May point sabi ni 8146. Iyo man anggad baga. May point man kita, may kinaraman dyan mga tugang sa bagay na yan. Kaya po, may number na pinurubad sa kuya, si Angie. Nakalib kaya si Lowens bagong kasal, kaya ano yan? Please check the number and dial again. Your number cannot be completed as dialed. Please check the number and dial again. Ulita daw. The number you have dialed is incorrect. The number you have dialed is incorrect. Naraman ba yan na sa lampig dial ko, ade? Paano na ini yung paitang ini Si Kapitan ito kang bigaa. Bigaa po dan takot di cannot be reached. Tabi is ano yan? Dapat siguro sumataw kipaipit sa eleksyon, ipanaunangon yan sa mga bako-bakonado, makatabang lamang sinda. Ay marayon tabi arkitek layon sa imong suwestyon. Marayon ang sa imong suwestyon. Sumatawang paipit tabi sa eleksyon, ipanaunan yan advance. Makatabang lamang sa mga bakong-bakonado. Good morning, Tabi Director Leo Del Rosario. Kang Bio, Bio IA, Institute of Architecture. And Design in Architecture sa Bicol University. Morning, Bossing. Balikan ta pang report mga tugang ni Jimmy Nasalita. May follow-up report ini dyan sa Tercer Distrito, Canalbay. Jim, good morning, Jim. Yes, salamat Tabi BP. Actualmente pasiring ko tanan ako sa sangguniang panglungsod sa Siyudad Canligao ta. Aldaw ngunyan kan regular na sesyon kan sanggunian. Aramo niya to kung ano ang mga aksyonis kan sangguniang panlungsod sa pamamayan ni Vice Mayor Ted Residilla. May kinaraman ini duman sa panglalahog sa City Treasurer's Office. Bata ito pala na nako ang kwarta. Panswildo Tabi BP, ngunya na iniro. Panswildo da. Di sweldo. Posible. Ngunya na hapot. Anapot kung may CCTV. May CCTV da. Anday pa may establisher. Kung nagpupunksyon, o da durante kan panglalao. Yung nga ni talagang gusto tang ihapot baga. Taod-taod. Kaya man ako basta malaog na Tabi bipidig di sa mga opisina. Iyo, aram ko man. Medyo delikado. Ako lang kaso dyan. Good morning. Oo. Opo.
may nagpaparasit TBP. Sa sanggo niya ang panglungsod kan ligaw. Dahing sesyon mo niyan. Oo, may nagpositibo. Positibo sa sekretary. Yan. Di ka naman magparakuan, magparairo. Apod-apod na lang sa phone. Complete vaccine. Latali yung kunining kuwan ko. Takob sa pandok. Complete vaccine plus booster. Tinamaan. Positive manggiraray sa antigen test. Kumusta ang sitwasyon niya? Hindi ko kumusta ang sitwasyon. Di man yan nawara na ngayon. Pag bakunado ka, may booster pa, tatamaan ka man talaga yung COVID. Pero di ka maulog naman sa critical na sitwasyon. Iyan sabi kan mga eksperto. Sana. Asymptomatic or pwedeng mild lang. Basta waraki vaccine, waraki regular na sesyon, ngunyan na aldaw, tatanggunian pang lungsod kan ligaw. Kaya, dahil maaraman kung sa chipo polisi papaapod ko tana o kung ano pa, dahil man nga penjente mo na tabi bibi. Talaga, no? Digdi na niya to na diskubre na igwa pa nin sarong membro kan sangguniang panglungsod kunsyal nagpara-poster kan Disyembre na pagbakunado masaya ang Pasko. Na-discover kan pag-iribango niya no, naghirigpita na sa barangay dahil man pala ni bakunado. Sabi kan mga pag-iriba, kung magbalik na kita sa season, dahil na yan ang napagpalaw ko na dahil bakunado. Nagpara-poster na. Pag bakunado, masaya ang Pasko. Siya pala nga, bakunado. LOL. Konsilo talaga ang buhay. Ang buhay kang tawa, masaya ang Pasko pag bakunado. Pag bakunado. Pero sa pala, bakunado? Later on, naisiyan kan pag-iriba. Nakuman sa bakunado. Bakuman pala nga, bakunado. Ano ba yan? Nagkasabi nga isang masaya ang Pasko. Pag bakunado. Iyo. Baka gusto niya man talaga sa mga tagaligaw na magbakunado dapat. Pero siya bako. Iyan man talaga ang gusto niya. Masaya man siya dumaan. Dumaan siya masaya. Okay. So, yan na, BBP. Nangyari sa mauraro. Nag-iisip ako maglaog duman sa ako. Tapos sabi Dena mo na. Pati Gonzales also, interviewin mo na sa Nangeso City Treasurer. Karon mo kay Mayor, so number ni Treasurer, City Treasurera. Dena mo na ta. Ingat-ingat man kita. Napasyaran ta sa polis. Dena mo na. Gari mas malalain, gari mas natatakot lugod akong ngunyan pangapanawon. Mas lalo lugod natatakot BP. Pagka sa pagkuhan, ining mga tao ngunyan, mas lalo na nakabalik na so kuha na naman nila. So, pagiging pagsunod sa health safety protocol. Matapos na pag-araman na haros, maski sa ina naman minabuta tabi BP ang mga kaso ni positive. Arog kita kayan. Arog ka naturalisa ta reactive. May titamaan sa kama react. Pero pag dai pa, sige sana. Maski ako kaninot, medyo makusugan na buot ko. Pero ngunya na maski bakunado, may booster na titamaan manggirara. Iba na ini. Bako ini, kuhan. Bako ini karaw-karaw. Nasususpender manggirara yung mga arugan regular posisyon. Normal na yan. Bako ini normal. Sa buhay ng tao na talagang may takot. Dahil may tensyon. Basta si Lord yaon sa tuya, aliyon tan takot. Iyan ang makunod. Iyan ang normal na normal. Pag yaon sa imo anjo, sisayan ang katakutan mo. Amen. Hindi nasalita di si GB News. Salamat Jim sa report. Sabi kan texter ta, Sir, good morning. Ano daw tabi so nangyari sa pigtugdok na COVID testing center kan Albay sa province? Patulong taon na lamang ang COVID pandemic. Gari ba ko papangsiyonal? Ay, ihaputa daw ini. Tamay nag-text digdi Igo kitang bigtugdok na COVID testing center sa Albay. Sige daw ta. Ihaputa daw ini kay Madam na Dr. Senet. Buda kay Engineer Baclao. Iga pa lang kita kay din na COVID testing center sa Albay. Patulong taon na da. Sige daw ha. Verify ta. According to DOH, dakulon pa anday bakunado what will happen to persons na naaresto lalo na mga senior citizen. Sen ninda init tatarambakon. Bako may problema ini. Gari ang maluwas kang gari penalidad
So mga dai tabi pwede magluwas sir, dai man pwede bakunahan, dapat tauban indakip pangangaipo. Arog oral daw. So mga may maintenance taban bulong, arog sako. Sa mga kandidato po dyan, magtabangani, butuhan kamo. Arog nga Kapitan Mikent Birits. Ayun, sige po. Sige, tapi pahanap ko tabi. So, Committee and Health, sabi ka, madi. Ha? Paano kuya hinigwa ki business establishment sa Legazpi na ano ito? Ano yan? Nag-CDSI? De ko aram na CD. De ko aram, anong pag-usabi yung gani? Gabos, bakunado gabos na pamilya. Yan. Okay? O, sige po. Nalat ko na. Sisay nga ni so... sandali. Dito tayo sa reaction ha. Adong tayo na ang mga boses kantawo. Ang boses kan utaw. Vox Populi. Vox Dei. Ang boses kan utaw. Try ta mga tugang so sa Facebook Live natin. Ay sus, kumahin ang kuha naga para loading an sa tuyang internet connection. Ay, okay na. Mayroon tayong reaction sa Facebook natin. Good morning. Rachel Lumibo Bunag. Marinaga po Kuya Henry. Joven Castillo. Marinaga Manoy Henry. Pabati po sa Castillo Digdi sa Pamilya Castillo sa Tigib, Castilla. Risnof Mason, good morning. Joven Castillo, makusugon monitor Midigdi, Manoy, Digdi sa Sitio Tigib, Barangay Makalaya. Good morning tabi sa Endo ha, mga taga Makalaya, mula sa Tigib. Dong Abiera, so nagreklamo sa ko na padako lang urig para sa kasal kan aki ko. Taga-iraya ito, ayun niyo, kakasalon pala so aki. Pagtapok sa mo na, ay, kakasalon palan so aki. Sige dong, sige ta. Ipapasyaran ta ka daw dyan sa, pakidumana daw tabi, ini tabi, kuan, tabi ano, nagreklamo ko na burig para sa kasal kan aki ko, taga-iraya ito. Okay, tapok sa mo, de kami, okay na. Sige daw. Kakasalon palan so aki, sabi ni Dong, Nabiera, nag-react sa, may pinadarang reaction sa Facebook. Tagkari Trinidad, start na ng medical martial law at the end side effect after year. Hugas kamay, mga opisyal. Matindi medical martial law. Iyon man nang gadadi. Pagkadangog ko niya. Medical martial law. Roy Morales, pwede po magpa-booster? Pwede po. Pwede po. Neps Lucanyas, pwede po mag-research muna ang kapitan or board member para dai magparatubod kung ano ang sinasabi kan boss ninda. Ay, arag po kayo ni. Pag di ka kaya nagsunod sa presidente o sa direktiba, pwede ka pong pailan kikaso. Kaya kang ibang di ka po maginibo kung yaong ka sa gobyerno, masunod ka talaga. Na pwede ka pong brasuhon kan mga nasa pwesto sa nasyonal. Pag di ka nagsunod, di kang performance, tabi, ay, rimate yan. Okay. San Jose, consult your doctor. What is behind there? Sabi ni Kuya San Jose, BP Henry, ang sabi mo, consult your doctor. What is behind there sa mga daing-dai? 500 ang doctor's fee. Saan makuha? Iyong mananggad adi. Remember cases about Dengvaksha, marami namatay, bata din walang umaako ng responsibilidad na taga-government. Rick De Lope, good morning po. May available pong Pfizer sa aga for second dose. Ay, igo po. So mga naka-second dose, may Pfizer po yan. One si Dong Abiera, Dong, one tabi ang number ko Dong, wala akong, so number ko sa Smart, naglulo-ko. One tabi ang number ko, 0995-398-1813. Mali lang ha. 0995-398-1813. O, yung tabi ni Dong ang number ko. O, iyapunan mo tabi ako. Mali lang, Asus ko. 1813. Iyan po yung number ko. Ngayon naman kwanta ha. Di po kabulig ni mag-react. Ayun. Okay na? O, sinibag ko na. Alright. Sandalita si Ans Galero po nasa linya. Mga tugang 14 bago mag-abot ang alas 9 sa programa Anhapot. Vox Populi. Vox
DE. Ang boses kan utaw. Bida kayo ng programa at maging busis kang utaw, bako na ang hapot. Kaya dapat madangog ini. Anhapot. Ay, nagtamchi ka na tabi. Jing, day paano? Si Okay lang, ha? Henry Maceda. Lag ko muna siya, Ang Jing. lalaking hindi inuumaga. Ange, good morning, Ange. Yes, City, marina aga sa mga parantabay. Location kan DCGB News, ang katilig di sa Barangay Bigaa kan na sulad kan Legazpi. Ang kaibat ko yan si Barangay Secretary Dante Perez. Maaraman tan sa indang lado, may kinaaraman din di sa tinaga forward na sa tuyong informasyon na igwanin na reklamo din sa Purok 7 kan na kung sa igwanin tangkalan. Barangay Sec, marina aga sa ibong linya po si VP Henry Maceda. Hello, ma'am. Marinaga. Good morning po, sir. Hi, sir. Good morning. Labi, sir. Oo. Pwede po ini may paabot ko sa imot. Actually, sunamin siya na pangaran si Dong Nabiera. Nagkuha na sa ko, nag-message sa Facebook Live na masimbag da siya. Pigireklamo kaya sir sa urig kay ni na yaw na nakabugtak harani sa kwarto kansaro man na residente dumaan sa Purok 7 kan Bigaa. Nakabot na po sa hindi ng concern na ini po, sir. Hello? Ay. Hello? Hans, nawawala si Kwan? Nawawala si Treasurer? Hello, sir. Sir, good morning. Good morning, Gerardo po. Nakabot na po sa inyong concern na may pagreklamo dyan na sa ropong residensya na may ataman ng urig? Tangon niyan po, day pa inata. Pero dati na po yung internet may reklamo ini na reglumi na po ini na settlement na po ini. Oo. So sa settlement po nga pero kung yun pong po yan, pero nag-promise na sila, ibabakit na itong tangkal na ito. Iyo, sukaydong po yan? Sukaydong? Garo yan po, kung marumduman ko, garo yan po na problema yan. Sabi ni Dong, ito pala na urig niya daan na duwa-duman, piga pa dakula, para sa kasal ka na aki niya. Ayun siya napunday ko araw. Pero kung nakaka-apektar man po talaga, nagururo na din di kanino, pero yan na problema yan. Tadi pa man kinakabot ng ibang concern. Anong tsaurig, yan man lang po. Iyo, sige na tabi sir, baka pwedeng i-refer mo sa Committee on Health para po ipabisita ko po sanitation tapos ipabot ko po kay Kap na papagirari si Dong para magururo girari sila. Taon na nga ni si Dong, nag-message sa kuya sa Kwan, sa kuya na Facebook Live na sabi niya, parang ito sir niya sa kasal kanaki ko, pigapadakula kayo. Yan, ano ba lang pagpadakula mo po, Kyuri? Papag mo itong girari lusin na ligdi para magkaigo kay solusyon na maray. Iyo gayon po. Depende naman po kagaya na may naapektaran. Tapos sa purpose pang punyan man talaga. Sindaman lang magururong ka para magkaigo kay solusyon na malinaw. Iyo. Ako ba gusto ko ba sana makuha sa ambos lados kaya po kami nagpatuyo dyan kayo po ma-verify takimaray. Bala ka na po sir kung paano yan ma-resolveran tabi. Ayun po, papag ni Tools pa na sir. Ito nasa butang ko man si Dong Takunan para sa kasal kanaki niya di. Gibang kipagi consent ang pwede isaray na urig. Yun po. Talaga hindi man makapektar. Kung kasalon pa na kundeng buno na urig, problema tayo. Kalitsuno pa yan. Iyo baga, kalitsunon yan upang handa talaga. Pero ibugta kayo sa tamang lugar. Sa tamang lugar, para di makapektar. Iya po. Salamat tabi sir. Mabuhay ka. Opo, sir. Good morning po. Good morning. Okay, sige po. Ange. Thank you. Ayan po, si Sec Dante Perez na barangay Bigayan na gano'n na lang number para ma-follow up kung manggararay sa mga maabot na daw. At may kinaraman dyan sa concern na yan sa Rintigyan. Pig-post ko na sa number ko sa Kwan sa DCGB News Online. Baka mahiling ni Dong, pwede siya mag-upload. Sige. Okay, sige. TV Boy, Ange Galero, DCGB. Salamat, Ange, sa report. Ay, Madam Rinihino, deta ka po nasisimbag ta so number na pigapudan mo. Iyo tabi ang Kwan. Iyo po ang iyo po ang piggamit ng G. Kaya deta ka nasimbag. Pero may point ka sa imong text tabi, May point ka sa imong tabing text. Baka yun baka si Dong hello? Hello, sir. Yes, sir. Good morning. Say po ini. Si Francisco Ayala po ini. Ay, sorry, pangyari sa maaga. Paguna ko. Sige. Ano po, sir, may paglilingkod? Hindi po mag-react. Tungkol po sa APEC. APEC. Sige, sir. Ibusis mo. Nag-apply po ako kami 12-20. Ang stasan
ngunyan, dahil mo po nakakabitan. Kasi ka po nag-apply? Arong na ining pig-apply ko, binakal ko ini digdi sa bagong abri. Oh. May utang ini, binarayadan ko na. Mga utang ka ini. Oo. Ngunyan, sige, ang follow-up ko dumanda, kulo na nga ning tigtata sa kong calling card. Dahil man nakakabitan, sugod sa ngunya. Kaso rin pataben, sir? Uli, 12, 10, 20. 12, 10, December 10. Oo. Sambulan na, boss? 2020. Sambulan na. Dahil po, santa una. Lato santa kang salmatana ka. Saan taon naman hanggang? 2021? Sige, ang follow-up ko. Dahil man na kakabitan sabi. Kakabitan na mag-alat-alat. Sige man po ang alat ko. Ano po, reconnection? Reconnection po yan? Bako po, no connection ini. Ano connection? Ang pangaran ka ini. Ini kaya po may utang. Ini kaya may utang siya. Diyan sa opisina. Oo. Binarayadan mo? Mag-new connection ka na ngayon. Ngunyan, pag sinabing bago ng connection, ang pangaran, di binago ko man. Dapat ngaya, ang pangaran ngaya kaan dapat na i-apply mo. So kapamilya ngaya kaan na binagkalan mo, iyan na kuya. Di in-apply ko man, ini nga ni si, pwede pa pangaranan. Bay na po. De mo na. Okay na yan. De mo na pangarani. Ano ka nang gibon mo, Pusing? I-text mo tabi sa kuya so account name mo na in-approve ninda. Eksaktong address. Tay forward ko tabi naman sa mga kamidbid ko sa log. Baka lamang matabangan ta kayo. Okay po, tabi, sir. Salamat. Forward ko tabi naman sa sa imo na sa imo tabi na sa APEC. Basta kompleto mong address nakabugtak sa account mo. Wala eksaktong address tabi tay forward ko ha. Baka matabangan ta kayo. New connection. Po, tabi, sir. Salamat, tabi, sir. Okay, sir. Sige po. Happy New Year. Okay. Happy New Year po. Ingat po. Mga tugang. Henry M. Alas 8:53 oras sa Pilipinas. An oras hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. This Christmas, give the gift of more energy for your loved ones with Enervon. More energy, mas happy. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Downy, magbagong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy Antibac. In everything you do, make sure you choose what's true. We always follow our hearts, so true adventures come our paths. Dreams and aspirations, giving spark to all our passions. Stay true and you know what to do. And choose the bonds that are true. We choose what's true. We choose GSM Blue. Choose what's true. 'Cause you're the one GSM Blue. Choose what's true. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Ngayong Pasko, choose family, friendship, and love. So choose what's true. Choose GSM Blue. Drink responsibly. Mga simpleng empleyado, mandirigma na. Unahan at pahirapan na sa commute. Pagsagaba lang sakit ng katawan. Magpapahid-pahid pa ba ako? Magpinakamabilis na Alaksan. Alaksan FR. Para tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? Isang Alaksan FR, tapos ang laban. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang!
Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Mag-Downy Antibac. Antibac na antivirus pa. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang rayuma ko. Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Sararo, sarabay kita lalo sa pag-asenso. Glenn Casulya. Sa syudad ka Legazpi. Oh yeah. Glenn Casulya. Glenn Casulya. Sa syudad ka Legazpi. Glenn Casulya. Glenn Casulya. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat magusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dai na kaipuhan mamili pa, mag-Biogesic. Magasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Age para maswabe ang hagod nito. Ginto Barrel Age Gin. Ibang gin to. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Age Gin. Drink responsibly. Bawat? Aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Stream Fresh Water Refilling Station offers alkaline water, purified water, and mineral drinking water. Stream Fresh, Pantaw Libon, care of Brenda B. Baclao. Stream Fresh, Sugoy Castilla, care of Jocelyn M. Mariate. Stream Fresh, Malubago Ginubatan, care of Jonaline N. Saison, with cell phone number 0907-779-3241. Tubig na masiram? Sa Stream Fresh yan. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang... Mag-exercise! Pero nang hihina. Magti-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday! May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitazinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitazinc. Ang ATC Vitazinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitazinc sa presyong abot kaya, 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vitazinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vitazinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitazinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitazinc, naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitazinc na sa oral daw. ATC Vitazinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Para kay Ralph na napuruhan ng boss, kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi, at syempre para sa'yo.
Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Ay, sus ko, alas 9 na. Nagparadalaga na ko hali duman sa babata. Nagluwas ako sa booth. Nagparadalaga na ko hali duman sa baba. Maluyan talaga diyan kung mag-gonjing. Walang exercise, Jing. Ako na kuya, Jing. Dakulong pang commercial mo, Jing. Salamat kan sa nung pagantabay. So, yan sa bigaa. Sa problema mo tabi mading salve. Uda so kay Dong. To pag-refer ta na sa punong sa sekretaryo kan barangay. I-refer na ito sa kwan sa sa Committee on Health. Diyan o kung environment something diyan, kapitan. Para po may mga mga pakuman may mga negative na reactions. Duman sa pagpadakula kang urig para sa aki nakasalo, di ba? Ibugtak sa tamang lugar para dahil po ang mamarong. Okay? Sige po, Dong Abiera, nag-react man ka sa bago, nagpaliwanag kan sa iyang lado sa Facebook Live. Mga tugang kang DCGB. Kaya nabasa niya to ka sa bago. Okay? Salamat. Kasi ng pagantabay, Henry Maceda po. Mabalik alas 3 sa programang Pinky On. Happy birthday pala ng Giraray sa kuyang ama. Yan po sa Villa San Jose, Bagong Bayan, Daragalbay. Nick Maceda, ang lalaking hindi rin po inuumaga. Kaya naman ako po yan. Happy birthday, Tabi pa. We love you. Thank you. Goodbye. Mabuhay. Hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Magaling pero di mamahalin? Buti may Surf with Active Clean. Galing niya ng mahal. Surf at ay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing niya ng mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Pabili ng vitamin C, yung abot kaya ha. Tsaka gawang Unilab. Ma'am, United Home C-Tab. United Home C-Tab. Abot tayong vitamin C na gawa ng Unilab. May sukli ka pa. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Yes, maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yes, no. Yes, no more. Yes, no more. Yes, no. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anaino, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 9:05. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras.
Sinabi ka National Capital Region Police Office na maigpit nindang ipapasunod ang election gun ban sa Metro Manila. Sinabi ni NCRPO Chief Police Major General Vicente Danao na ang gabos na klase ng armas na may lisensya asin permit to carry da itutugutan na iluwas sa harong kantag sa diri kana sa kakusugan kan implementasyon kan gun ban kan COMELEC. Enot kay ni ipinaluwas kan COMELEC ang Resolution 10728 na nagbabawal sa bako otorisadong paggamitin armas asin bodyguards bago mag-eleksyon. Bawal man ang pagdara o pagbiyahe ng firearms o deadly weapons sa luwas kan harong o negosyo o sa gabos na pampublikong lugar. Yan ang mga alas 9 bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga